Hello guys, good morning. Meron tayong gawang isang washing machine dito. Problema nito, ayaw na mag-dryer. So, chinik ko na ito. Sira yung motor ng dryer. Kaya kailangan kong kalasin at bumili ng bago. So guys, wag niyo akong gagayahin kung hindi kayo electrician or electronics. Kung wala kayong mga background ng ganyan, wag niyo akong gagayahin para hindi kayo madisgrasya. Huwag niyong susubukan pag hindi niyo kaya. Kaya mas mainam na yung tumawag kayo ng technician para gawin ang mga appliances nyo. Gaya ko. Ito guys, umpisahan na natin gawin ang isang washing machine. Mahirap kalasin.
tayo ng mga bituka. Ito yung motor ng dryer. Sige, may sunog na ito. May sunog na. Kaya kailangan kong palitan ng bago. Guys, bibili pa ako ng bago nito. So guys, nakabili na ako ng bagong motor. Ito na, ikakabit na natin to. Paano nga ba ikabit ito? So ganito na lang gagawin natin. Sundan lang natin yung video. Tignan nyo na lang para may makuha kayo ng idea. Pero babala sa mga hindi technician, huwag nyong gagayahin para hindi nyo madisgrasya ang appliances nyo. Tumawag na lang kayo ng talagang nag-aayos, yung technician talaga. Huwag nyo akong gagayahin. Parang documentation ko na rin. Ito na guys, ikikabit na natin.
mounting. Ito yung preno niya, preno. Preno. Okay, nailagay ko na yung plate. Gagawin ko ngayon, i-mount ko na to doon sa ano, pinaka-base niya. Saka ko na ilalagay yung, saka ko na i-wiring. Yung ano niya guys, naka-bushing. Bushing na, bushing. Tingnan nila.
Kakabit mo na yung body niya guys. Yung pinaka katawan ng ano, washing. Shoot na natin. Pasok ka. Magpasulit kayo, mahirap ikapit. Kailangan takas ulit. Walang paraan naman. Ayaw niya eh. Bunot. Ayaw mo ah.
Nakabit mo na yung motor. Nakabit ka na. Mahirap talaga. Masikip. Magpawiring na lang tayo. Screw. Screw. Lagay ko na yung belt ng belt ng washing. Ayos pa naman, good. Yan na guys, wawiringan ko na para matesting na. Wiring. Ito yung wire ng bagong motor.
Yung wave papunta sa timer. Timer. Ano? So, sa kapasitor. Timer sa kapasitor. Motor. Ganito ang pinito dito. Yung black papunta ng kapasitor. Dito sa kapasitor. Yung blue, yung galing sa motor, papunta na ito yung common niya. Papunta ng supply. Ito, yung blue. Papunta ng saksakan niya. Ito, nag-aalit sa alarm. Yan ito yung rubber tip. Ito natin ang electrical tip mamaya. Rubber tip muna. Para mapasipin. Mapasipin natin. May electrical tip ito. Hindi, gusto natin. Ilagyan mo na yung wiring niya. Ito yung kapasitor. Ito yung alarm. Ayos na lang yun niya. Testing muna natin. Testing. Kaya testing natin kung ano.
tapos na tayo mag-wiring. Iayos na lang yan. Testing natin kung under na, nakasaksak na yan. Ayan, nakasaksak na. Under natin kung gagana na ba siya. Ayan guys, umandar na nga siya. Ayan, ikot na. Ayan, ikot na yung motor. Ayan, ayos na siya. Okay, yung washing try natin kasi kinalaso kanina yung belt, baka masira yung motor eh. Pag natapos ko na mag-washing ito, meron siyang alarm pag patapos na siya. Okay, alarm niya. Ayan, nag-alarm siya pagkatapos. Ayos na, washing na ba? Ayan, ayos na guys. Babalik na lang yung cover at saka yung ayusin ko yung wiring nya. At least na testing na. Ayan siya. Next time ulit. To the next video again. Ayos ko na lang yung wiring na yan.